Optimum Pride in real life. Kumusta yung mga kasa? Tapos na ang lagim. Balik na tayo sa lamin. Sa tahanan ng mga pinskailin ko atin agad simulan. Gana kay Angelo. Put! Si Optimum Pride! Ang inang Pride? yan, Optimum Pride. Babe, May sarili ka si pa Optimum sound Pride, effects ah. Nagiginig na yung sound effects team ni Michael Bay. Inakapela niya yung Transformers. Like dodgy, man. Ito ang Metaverse! Ito yung bagong kumpanya ni Mark Zuckerberg. Hindi na kasi Facebook as a whole. Di ba marami silang mga pinili. Pinagsama-sama na niya Instagram, WhatsApp, yung Oculus, ito, Meta. Pwede ba pagsama-samahin din natin ang dila ito ko, Mark? Sunod! Galing kay Emmanuel. Oo nga pala, papasko na! Nakatapos lang Nobyembre. Copyright Robot na umiilaw. Gusto ko ng Autobot na umiilaw. Galing kay Shotty. Yes! Alam ko na. Anime. putang ina! Sorry. Si Optimum Pride! Fucking inang yan, Optimum Pride. Napakaganda sound effects. Ano sarsa lagay mo sa comment section? Kaya na. Putang ina! Ayoko na ikalat yan. Kay Judiel. Ayan, Pride. Tapang yan. Ang dami nangyayari sa labas ng kotse, ha. Nice, sarap. Optimum BTS. Kung may Autobots, meron akong BTS. BTS out! Tayo naghanap pa siya. Parang wala nangyari. Wala nangyari. Autobot Jimin ko lang pinapalakas. Kala kay Shanine. Oh! Yung tawa ni ate, gago. Asartado siya. Yung tawa. Literal na lagi Autobot ka. Nag-merge yung karaoke tsaka ikaw. Yung pa... Baka ito yung Tesseract. Ito yung Tesseract ng kahirapan. Higay lang ka lang. Lagyan mo nga ng robot effect yung tawa ni ate. Ayan, sira. Patay. Lagot niya kay Michael Bay. Pagod ako dun. Buti na dito tumawa ka, talo ka. Sunod! Ang pinaka hindi ko rin respetuwing Autobot Lente. Sunod na ako ito pakita sa akin. Ano kaya Arpileda? Si Optimum Pride! Fucking inang yan, Optimum Pride. Tang ina. Panood na natin ito yung sa bawas, iligtas points. Sunod! Kaya kay Amiel. Optimum Pride. Tang ina. Babe, Hindi mo kailangan ng robot na umiilaw kung may robot na may plema. Sunod! Galing kay MJ. Aray po, taragis siya. Autobot sound effect! Oh! Nasiraan ng vocal cords para si Bumblebee. Ayoko na. Tangina, sirang-sira. Nasisira headphones ko dito. Roll out. Galing kay Ray soon. si Optimum Pride! Oh. Fucking inang yan, Optimum Pride. Okay, ligtas. Tang ina. Babe, si Optimum Pride do. Bawas tayo Optimum Cryptocurrency points. Magaling. Kaya ito yan. Magpabasbas kayo sa ray gun ko. Leche. Mga Decepticons kayo lahat. Sunod. Galing kay Orlan. Ay, di kaya mo ba? So, Oo. tang-inang yan. Kapit lang, May. Optimum Pride in real life. Ang lamit mo, boy. Mag-ano na yan. Mag-mix na yan po.
Ulam. Okay. Kaya hindi. Wala, mahal ba ang ang rope? Bakit mo? Takang video ka naman no. Ayaw mo yan, boy. Tulungan mo na lang ako eh. Mahal ba ang tela? Ang delikado lang dyan, pag biglang tumigil. Pero okay lang yan, matibay naman yung mukha niya. Sunod! Kaya kay Icy Egg. Fucking inang yan, Optimum Pride. Tangina. Babe. Yan, di ba? Literal na lang transform. Sunod! Galing kay Kusunoki. Transform na si Tito Tulpo. Ano ang panlaban? Sa Apple. Di ba may kasunod pa to eh. Yung huli, si Megamind. Ayan na! Chanchalani. Basag na naman. Eh, my phone! Di pa tapos? Ayun, pinakamalakas. Binay. Bahig agad ako sa quality niyan. Lagyan mo ng 144p pow. Maraming salamat. Sunod! Nagbumura na pala si Niana. So kung nakita mag-transform ng bata ko. Sunod! Colorful 2 min albay through the years. Magta-transform din ba to? Ang ganda gagi. Karera papuntang langit. Maganda to kung ang collection mo, di ba? Mga sapatos. Maganda to metapora sa'yo. Yeah, hey! Let's Starbucks. Di naman gumagawa Starbucks ng cologne. Double me. Eh, pag binata ko ba yan, may kakagat sa aking bangkay. Ito gusto ko. At least, di ba, kung kaya rin mahilig ka mag-yosi, literal, bumalik ka dun sa kaha na pumatay sa'yo. Pero okay ito. Lalagay mo rin ba dyan yung pick ng baga na nabubulok? Kaya na si Optimus. Palala na ng palala. Optimus Pride! Galing kay Not Your Jazz. Nagkabangga po yung truck sa katao. Ayun, Rollerbox. nabangga po ng tao yung truck. Ay, yung nabangga po yung Ayan truck. na! Lumalabas si Optimus. Nakabangga po yung driver. Nagkahalo-halo ni ng truck Autobots. ng tao. Ay, di ba? Hindi po pala, dalawang truck lang ang nagkabangga, wala pong kasamang tao. Sure ka ba talaga? Parang untog ka sa truck ha? Ang ganda galing kayo Mauri. Alamat ng pinya. Yan yung lagi sinasabi sa akin. Pinaglido ako sa pinya. Creepy. Napakaganda. Lahat nasa description. Sunod! Galing kay Joker Fasting. Nagtatransform na rin. Nag-e-evolve. Transformers Evolution. Nakatakot. Homo erectus na ba ito? Galing kay Darwin. Gusto ko mag-boodle fight. Me. Yep, nag-transform na si... daming oras talaga ng mga mayaman nakakaingit. Sunod! Ito, era. Hey, Cyberpunk! Yan. Optimus Pride ng kahirapan. Ang importante gumagana, ano ba? Kailangan tayo no? Hindi yan kailangan ng gas yun. Kasing bilis ba niya yung kotse? Sino sumusunod sa kanya? Ang bilis nun. Sunod! Yan, Pride. Optimus Pride man. Sunod! Galing kay Tite ko Pink. Nice, ganda ng pangalan. Han, ano to? Ewan. Superman. Ano to? Oh. Ewan. Super Friends. Ito. Oy, gago. Come on. Yep, nag-transform ang kanyang kamay. Optimum Pride. Di man lang gumagalaw. Ano ba yan? Babe, si Optimum Pride oh. Napapalunok ako sa play mo eh. Sunod! Galing kay Sudays. Ding, ding. Whatever happened to Ding. the boy that I was you? Kapaka ko. Ding. The boy you said if it's true. Ding, ding. Bang. Oh no. Bang. Oh no. Bang. Oh no, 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 no. Bang. Oh! Oh! Tayo na, ituloy mo ba na putol? Wala na feel ko na eh. Bang. Ano to? Megatron speaks daw.
No, no, no! There'll be no selfies here. Ridiculous, vain human. Only 14-year-old girls do such nonsense. Tangina, sabay post mo. Tira mo naman ang kaluluwa yung nilait mo, hayop. Sunod! My Autobots roll up into your crib. Man, fuck you. I'll see you. Roll up in your Fine crib! then. Maybe if you got rid of that old yee-ass haircut, Megatron might not clap his cheeks as hard. Oh, better yet, maybe he'll shove the Allspark up your ass instead, you motherfucking Decepticon. Autobots, roll out. Sayang sana nag-transform. Uy, si Baba! Oh my... Ayoko na makita tong Transformer na to. Ilayo nyo to sa akin, Wally Baldwin. Decepticon ka, huwag mo akong utuin. Panguli! Ay, hindi magbabago. Ikaw lang. Yung boses Walang ni- iba. Boses ni Megatron, ayan. Ang pag-ibig ko sa'yo. Oh! Ay, hindi magbabago. Kuya, mali ka dyan. Kuya. Ha? Kuya, gusto ko boses Skastakli. Bakit? Skastakli. Ayos na yan eh. Di ba auto-tune lang Di, din gusto naman? ko yung Skastak Para mga eh. Decepticon. Tangina mo pala eh. Gago ka, dahil mong Hindi, kuya. request. Tangina naman eh, inaayos ko na nga, dahil mong request eh. Malagbagin kita dito, gago ka eh. Ang dami ko nang ginagawang mix oh, puro ka request. Hindi na naubos yung request mo eh. Putang ina, bayaran na lang kaya kita, ikaw na lang dito, ako mag-record. Saglit lang ya. Madali lang Hindi ito ka eh. na nga. 200 pesos Ano ka? lang. Ano ka? Tangina mo, visit ako sa'yo eh. Huwag ka na mag-record dito ha. Galing kay Manuel. Okay, nag-label na naman. Oh no! Nice. Alam ko yun eh. Alam ko yun talaga yun. Tuloy tatapos sa mga videos kayo, mag-like, share, at subscribe. Paul na mamaalam.